Hi, share ko lang no ang na-experience na mo ni Conrad while ga-bike dito sa Ahoy Ecopark. Na-notice na ko nga daghan kayong migratory birds and nindot kayo ang mga landscapes. So that time wala ko kamera. So mauto ang reason nga nipalit ko og kamera para makapture na ko to ang mga sceneries og mga animals dito. So mauni ang mga results.